Babo Kabalen, kumusta kayo po? My name is Louie. My name is Marco Nanan of We're in Pampanga, where we discover great places for you to check out. Guys, papunta kami ng Nueva Ecija para bisitahin namin yung isang farm ng isang kaibigan natin. Yes. And right now, huminto muna kami dito sa Arayat, Pampanga dahil nabalitaan namin na nag-open dito si Wings Valley. So, second time natin siyang bibisitahin kasi nga, na-feature na natin yung sa San Fernando branch niya. Alright, so guys, this is an unlimited chicken wings. Talagang magugustuhan po ninyo. If you want to know more about this, samahan nyo kami. So tara, let's go! Alright guys, an exclusive lookout na dito sa loob ng kanilang kitchen. So hi muna natin sa mga magigiting na tagapagluto dito sa Wings Valley. Ayun, hi! Alright, thanks so much po. Maya po Aldo po, yaw po Kaiser. So introduce mo po in pangadwami pong branch kening Arayat po. Para po experience na po reng tao itang quality at malinis pong pamangan na sa serve me. Chicken wings, pansit, and burger po. Keng very affordable price po. Alright, so grabe Mark, actually napadaan lang tayo dito and surprisingly, pinaghanda pa nila tayo ng full table. Napaka-generous talaga ng Wings Valley. So again guys, we were able to feature them on dun sa San Fernando branch nila last year. So yung Arayat branch nila is located dito sa may GT7 Mall, dito sa may Mangga, Cacutud, Arayat, Pampanga. yes, and I think this is like 50% or 30% larger in terms of space, no, dun sa, so meaning mas marami po yung ma-accommodate nila dito. And nabalitaan ko yung mga taga-Arayat is, I mean, ganito talaga yung hinahanap nila. Yes. Somewhere or some place gusto nilang mag-hangout, mag-stay habang kumakain, yan. So once again, thank you so much Wings Valley. Guys, imagine, some has 10 flavors, 15 flavors. This is more than 20. Yes, they are having 25 flavors. So available flavors nila are, so meron silang sweet and spicy, sriracha, honey soy, garlic parmesan, samjang, chili garlic, teriyaki. Meron din silang honey barbecue, Wing Valley special. Meron din silang Texan barbecue, Mongolian, sour cream, spicy mango, Chinese chicken, honey lemon, and classic buffalo. Yes, so additional flavors guys, meron tayong mild buffalo, extreme buffalo, hickory barbecue, gochujang soy garlic, Asian orange, sweet and sour spicy barbecue, and yung soy chicken. Siyempre, meron silang mga ihanda rin para sa atin, yung mga burgers. And then, additionally, when you go here, when you take yung unlimited natin, so you have an option to have yung, you can have chicken, or yung mga pika-pika nila. So this is nachos, crackers, french fries, hot dogs, and siomai. Napakasulit. Yes. Napakasulit talaga. I wanna taste first yung kanilang sweet and spicy. Ayan, so yun nga, earlier meron tayong exclusive access dun sa kitchen nila on how they prepare everything. As soon as pagpunta nyo dito guys, kunin yung order mo, and then they're gonna prepare it. So they're gonna serve it while it's hot. So ako titignan ko nila yung kanilang mild buffalo. So syempre yung medyo may spice ng konti. Actually, this one's also spicy. So first try natin. I think I'm gonna score it like 7 siguro. So again, when you go here, gusto po namin paalala sa inyo, it's unlimited. So sobrang sulit niya. Comparing it to when you go to a regular fast food na pinupuntahan natin. Usually sa mga ganun, nasa-servan ka isang one piece of chicken. This one guys, until you drop. So grabe. So isa sa mga pinagmamalaki na dito is of course yung Wing Valley Special. This is their salted egg. Ayan. Pansinin nyo guys, it has of course some chili, and tikman natin ano yung lasa nito. Yeah! Isa sa mga special nila that you gotta try. Yeah, Wing Valley. Kung halimbawa pumunta kayo dito, di nyo alam kung ano yung orderin nyo dahil bago lang kayo dito, you gotta order this first para matikman nyo na kagad. Come to think of it dyan, 25
different flavors, chicken flavors to choose from. So kahit tikman mo lang sila isa-isa, Yes. so at least meron ka ng idea kung ano Idea. yung mga pinaka-gusto mo. At magiging favorite mo eventually kapag lagi kang pumupunta Yes. dito. So, another flavor I gotta try is yung kanilang Chinese chicken. Ako naman yung kanilang Asian orange. Yan, no? Wow. So siguro, ako, suggestion ko, no, pag pupunta ka dito, kumbaga, gawa ka ng checklist dito kung ano yung mga in-order mo. At least, matitikman mo lahat, no? If you want the sweet side naman, so I refer tong Asian orange nila. Ito yung medyo sweet ng konti. And mag-enjoy dito feeling yung mga bata. Yeah, actually, mostly kapag Asian naman talaga, ay may pagka-sweet yan. So this one's also sweet. This is their Chinese chicken. May pagka-sweet naman din siya. So, sa mga burger lovers naman, available din naman yung mga hamburgers nila dito like this one. So actually, you can also have this takeout. This is so huge. This is so big, ayan. And gusto ko dito guys, ayan. Lumalabas na yung mga vegetables sa sobrang dami ng mga ingredients. So ako naman, syempre, I want to try yung mga Filipino dish nila. Gusto kong tikman yung kanilang mga pansit nila. Ayan, no? Ito yung kanilang Mickey Bihon. So this is part of their short order. So this is only for 150 pesos. Kita naman yung kanilang pancit canton. Ayan, itikman natin to. Sobrang napawawa ko. I can still remember that. So, sabi nga ng mga owners dito kanina, it's the same flavor, same quality, same serving. Na-enjoy ng mga taga San Fernando. Eh, may enjoy din ng mga taga-Arayat. So ako siguro masasuggest ko to if you wanna eat this. Eh, ito yung mga usual na nata-take out. I suggest you bring it sa trabaho, sa mga picnic, sa mga gathering, yes. Kumbaga ito yung mga pampasalubong sa bahay. Wow. You get your fresh ingredients, no? You got some meats, fresh vegetables. Ako rin mismo, na-witness ko kung paano nila lutuin ito. Just like yung mga sabi ng mga owners, yung quality niya pa rin is same as nung sa San Fernando. So walang pinagbago, parehas pa rin makasarap. Yeah. So yung pinakasusunod ko naman is yung kanilang Texan barbecue. Texan barbecue. Ako, this one. This one. Look at this. Let's taste it. Yaman nga. Ako personally, no, siguro sa mga mare-recommend ko sa inyo, if you are to ask me, sa mga mare-recommend ko sa inyo na flavor drinks, go try the spicy one. Yes. Kasi yun yung may mga medyo konting kick. Mapapakanin ka talaga doon, mapaparami yung order mo doon. So, you gotta try yung mga, spicy ones. Since meron tayong 25 flavors, iba-iba yung mga lasa nila na hindi mo pagsasawaan talaga. Ako. So sa mga gustong i-take out yung mga wings nila dito, meron silang available na serving. They call it wing feast. So meron tayong 20 pieces, 40 pieces, 50 pieces, hanggang 60 pieces. You get to order yung mga available flavors. And at the same time, meron tayong mga special dips. So again, you're gonna enjoy yung mga different kinds of flavors, either sa mga celebrations, mga small gatherings, or even special dinner. Hindi mo na kailangan magluto. This is available for takeouts or order and delivery. So, this is another flavor guys, extreme. Since I love spicy food, I love spicy flavor, might as well try natin yung extreme buffalo. Wow! Oh wow! Just a word of caution guys, this flavor is really spicy. Sobrang anghang nito. So, again, thank you so much Wing Valley for inviting us dito po sa Arayat branch ninyo. Grabe, papunta lang tayo ng Lubaisia and then dinalaw na natin sila. Napaka-generous po nila to
really have another taste ng mga flavors na naging favorite natin sa San Fernando branch. So for only 289 pesos, meron ka ng unlimited chicken, unlimited rice, unlimited drinks, meron ka ng one-time serving itong side dish nila, and have an option to have their fried chicken. So I encourage everyone guys to support local. Try po natin yung mga ganitong businesses na gusto magpakilala sa atin. So guys, if you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends, and stay safe. And that's it. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace. Thanks so much, Ming Mali.